Good morning mga kagala. So, nandito tayo sa Trixie Rose Resort. Okay, so yan ay view ng evening. So, dito pwede kayong mag-campsite. 1,500 lamang. Okay, so magdala lang kayo ng tent. Pero pag dun kayo sa mga transient house nila, depende kung ilang packs kayo. Okay, so may pag 3 to 5, meron ding 2,000 to 5,000 pesos. Okay, so depende sa ilan kayo sa isang kwarto. Dito pwede kayo magdala ng tent. Yan, maglaro sa sand. Ganyan. Kapag naman yung mga rooms ang inyong inoccupy, libre na dito yung mga cottages nila. So, bababa lang kayo, tapos mag-picnic dito sa baba, or pwede nyo gawing kusina dito, extension ng kusina, libre na rin po dito. Asa yung ano na eh, ang lalagay natin ng ano. Awang na talaga, di maturo. No, no. No. After how many years? No, Josh! Tag, you're in! Hindi may sa may tama na nagtanggahan. No. Di ba bayan? Okay, mo na isang di meter. Kabor sa body. Asan mga pala-pala mo? Wala na naman yung... Yuko latte, Ana. Hi, Dos. What are you doing, bebe? Ba't may signal dyan? Kanina. Ah. Sige na. Kape-kape.
Kape-kape pala. Wag papalo. Oh, go! Habol-habol, habol-habol. Ayan, ang morning view. Good morning mga kagala. I got Mama. Mm. I got something. Big bear. Hindi pa. Wala pa sa bewang mo eh. Ano si Bewang? Mm. Yan, mag-i-enjoy ang mga chikitings natin dito sa sand. At syempre, sa ating napakaluwanag, mga lamig na beach. Yan. Ayan na! Okay, so sa mga panahong ito, malakas lang talaga yung wave pero mababaw. Ayan, nakita nyo naman mababaw yung tuhod lang yung ano. Pero yung wave ay napakalakas. So, nag-i-enjoy sila sa wave. Ay, nasisak ko? Ayan na! Ayan na si Zach, oh. Dito ka lang, malakas dyan. Have a morning walk. Yan, so mag-morning walk tayo. Punta tayo sa kanilang secret cave. So may secret
Come on! Come on! Chasing for the big world. Ooh. No, Jan. Miss. That's the another banana boat. Banana boat. That one. So, malapit-lapit na tayo sa Secret Cave, mga kagala. So, abangan natin sa second episode ng ating tour na ito ang pagpunta natin sa Secret Cave. Bye-bye! Leave!